Yan ang record guys. Hindi ako kita eh. Ay, bebe. Ay! Yun o. Ano yung hawak mo, Brad? Ha? Ano yan? Ano yan? Ano to? Spoiler. Napakalaking spoiler niyan, sir. Natin yung ano. Yan. Test fit. Ay puta, maganda no. Shit ka. Asya? Asya. Kabit na natin yan. Hindi ko muna sabihin kung ano yung trunk na yun. Pero, dali lang. Or sa Evo 10. So ayun nga ano. Welcome back to the channel. Dito na naman ako sa garahe nila Mark and Ryan. Bibigyan ko lang kayo ng konting update sa mga nabago. Okay lang ba yun, Ray? I-update ko lang sila sa nilagay mo. Wala naman sila magagawa eh. So ayun, ano yung ano? Ayan oh. Kapit no. Anong ginabit mo? Bagong taillights. Anong taillights to? Walang Mars. Bruno Mars. Yan. Yan ang bagong taillights ng Evo 10 Ray. Yung ano eh. Mamahalin. Mahal din naman to eh. Use. Ayos ba to? Pero tignan nyo naman ah. LED yung dito, no? Sana mapakita natin yung OEM. Yun ang update yung sakyan niya. Tapos abangan nyo na lang yung kukunin niya ang ano, wide body. Joke lang na. Seats lang ha. Kakabit natin ngayon yan. Sige. Yun ang content natin. Magkakabit tayo ng seats. Tapos may update din tayo sa TypeR. Alright? Peace! Mag-crash ang puta, sayang. Sana sumama ka, no? Ayoko nang may hilo na naman ako. So ayan, nung nakita niyo yung ano, TypeR ni Mark. Hindi ko pa na-release yung video nung binibidyo ngayon to. Pero i-release ko yan. Pero yun, update. Yun ang update sa sakyan niya. Bagong wheels. Which is CE... Ano CE? CE28. Ano ba yan? Yun, CE28. Tapos, mababago na naman yun. Antayin nyo lang. Nakita nyo yung mga patungan ng gamit nila dito. Para saan ba yung wheels na yan? Yun, white na T37. Sa Evo 1. Oo, sa Evo 1. Ito yung Honda Jazz. Naka Jace Racing na wing. Tapos naka Recaro na DC5. Tapos legit na ano, Phillies wheel. Tapos legit na Steelers straight from Japan. Tapos naka shift knob siya na... Anong shift knob yun? Ay, mag-focus. Yan, tapos naka ano rin siya, quick release na steering wheel. Eh, itong nangyari dyan. Nabangga siya. Yan. So, kasalanan ng deer. Pero, masarap naman yung pagkakaluto after nung insidente. Video natin to ng konti. Gusto nyo ba ng content na to? Ng review? Comment down below kung gusto nyo ng review na to, ha? Di pa rin pala makita. Yan o. Dahil lang. Yun o. Bibigyan ko lang kayo ng update sa TypeR na binidyo ko. Mark. Magkano? Mark, bigyan mo sila ng update Nang ano? sa TypeR. Kasi nung huling video natin naka T37 ka pa eh. Ayan, C28 Club Racer. Alufet no. Na Michelin Pilot Sport. Tapos pinalitan din niya yung spring, di ba? Spring. Ano na spring yan? Ano, yung OEM tapos ininitan. What the fuck? Kinlamp?
Ano nga? RSR din man. Ay, RSR din. RSR din kaso ano pa, hindi pa i-release muna yung specs niya. Super low. Oh. Super. Excuse lang. OEM Tuwanan lang daw yan, natin. hininit. OEM. Tuwanan na natin. Tignan na natin yung ano. OEM lang yan. Grabe ng baba niya, oh. Kuha na natin ang rollers, dadaling ko yung Odyssey. Bibili lang kami steak. Kasama pala natin si The Bear Garage. Ano, tinatanong ko saan, tapos sabi mo walang venue, what the fuck? On my fucking car up, bro. Bro. Walang wheels. No wheels. Yan, kumuha tayo ng konting rollers. Bumili kami ng steak kasi steak night kami. Tagal na namin di nagkikita-kita eh. Million and friends. Yung Siya. tsura ko po. Hindi po siya pumunta sa install namin kagabi. You know. Yan, may update din ako dun sa TypeR. Kung natatandaan nyo yung TypeR ni Jeff, yung gray, Sonic Gray. Wala po tayo. Kumuha tayo, may update na may ginawa sila kagabi. Hindi tayo nakapunta kasi sobrang katamaran natin, you know what I'm saying. Pero abangan nyo yun. Kukuha natin yan pag nagkita-kita ang legit ulit. Sana, hindi ko alam anong plano ng ano eh, ng mga boss natin sa season opener. We'll see. Ang baho dito, putang ina. Luto lang kami. Yan naka-record na yan. Hindi ako kita eh. Ay, ganun ba? Teka. Pagay ko to. Talaga po. Nahulog na yung patay. Nahulog yung karo. Walang hingawak na kamay yun, nakadaray sa akin eh. Kadaray. Practice mo na ah. Right, left, right, 2, 3, go. Right, left, left, tapos forward. Ba't kayo umaatras? Forward, atras ang puta. Paharap, tanga. Okay, 1, 2, 3, go. Right, left, left, Usak ko lang eh. Yun o. Steak night. Yeah. Pinusten niya kasi. Steak night kami. Dahil na yun. Luluto si ano, chef. Nakasakay na siya na... Hashtag Kuya Deals. Kung kailangan nyo ng parts, umorder na kayo. Alright, Kuya Deals. Yeah. Yun o. Bagong bago. Pwede bang tanggalin to? Doon na lang sa labas. Mag-install kami ngayon ng seats ni Ryan. Hindi siya magkakasunod. Tawag dito, Carlo. Kaya nung pagkasabing 3-3, tinan mo si Parocha, binili ka agad. Siyempre. Ganda. Masaya ka? Masaya ka? Malaki siya eh. No? Good deal ba yan? Saan mo na ano yan? Saan mo na score yan? Ryan, saan mo na score? Kuya Deals? Mag-fit ang hands na Yeah. Ayan o. Pero yung bewang, malit pa rin. Huwag matakpan dahil lang. Kulang ko lang sandali. Hindi ka pati makakabili. Hindi pa rin naman makakasya dyan. Walang size yan na XL dapat. Parang carbon fiber yung Ito, L lang. ano. Large Tapos lang, dito may Leather naman. leather shot. Leader na yan, no? Pag i-order niyo yan, pag i-leather yung bigay namin sa inyo. lumaki na yung butas niya. Tapos, ay, lumaki na yung butas dito. Pag laging gamit kasi, laging laki na yung butas ba? ano dyan? Kasi low max breed, whatever. Breed. Ano masabi mo dong? Ting. Somebody come get her. Wala pa din magawa si ano. Si... Yung baril ni Carlo. Natano? Sa ano? Alin? Yung ano, yung unicorn na baril. AK-47-11. Ayan, add nyo pala kami sa Warzone para matuto kami. Sama mo yung mga tao sa mga kalokohan. Puta, Huwag ka na. Ayaw, tigil mo na yan. Tara, mag-install na tayo ng seats. Kaya ako to binili, ano eh, magbe-birthday ako ng December, regalo ni Kuya Rice. Wow, mahal na mahal ka talaga ni Kuya. Tingnan natin yung ano, test fit. Kaya nga, ikaw muna gagamit. Gagamit. Swap na lang.
Nakabit tayo ng seats. Tabi mo muna yung carbon fiber na trunk. Ay na pag nahulog yan, iyak. You know, medyo madilim, buksan na lang kaya natin. What do you think, guys? Comment down below. Joke. Papalit tayo ng seats. Naka-breed na siya na ano, na blue. Breed for more. Ngayon naman red. Tapos sunod yellow. Plug na ng Pilipinas. Dito kami naglalaro pag summer. PS4, durugan ng mukha. NBA. Kung gusto nyo ng NBA 2K na maganda kalaban, message nyo lang ako. Para paiyakin ko kayo. Joke lang ulit. I forgot the key. Nice. Yan o. Papalitan namin yan o. Papalitan niya. Tutulong lang ako. Diba? Parang ganun na nga. Ano na. Nonood lang ako. Suporta lang. Moral. Moral support. Nice. Yun nga ulit. Ito yung ano niya, bago niyang taillights. Uy, kita ko na naman yung idol na apprentice ko. Yung sa Flash Media. Merong malupit na pasabog yan this summer. Abangan nyo. Apprentice ko yan, tinuturuan ko ng mga galawang video, cinematics, yung mga ganun-ganun na moves. Ayos. Hindi pa niya masyado makuha kasi tamad. Tamad siya. Tapos kumuha siya ng ano, yung may binidyo siya na ano ba yun? S14 ata yun. Basic. Basic, oh. Medyo nagalit ako sa kanya, sabi ko sa susunod. Huwag ka magre-release ng mga pangit na video. Kung gusto nyo makita, lalagay ko dyan sa baba mamaya. Ay, hindi pala mamaya. Yan, ilalagay ko sa baba. Panoorin nyo, ha? Ano yung bago kong race car? Yung bago kong race car. Nag-upgrade na yung race car niya. Tinatanggal na niya. Baba nga natin. Kailangan mo ba tulong? So, ayun na nga, no. Una mong gagawin is tatanggalin mo yung mga harness na pinagkakabit mo, di ba? Pero mali ang pagtanggal. Pero mali yung pagtanggal niya. So, problema, di ba? Balik ko ulit. Babalik niya ulit. Ito yung pinagkaiba no, no? Isa sa mga pinagkaiba. Mas maliit lang yung butas dito nito. Ano ba 'to ulit? Zeta Zeta 3. 3. Tapos yung kinuha mong bago, Zeta 4. Zeta 4. Tapos wala yung carbon fiber na vinyl din dito sa gilid. Saka maganda nga Ben yung dito niya. Yung design. Gusto ko yung dito yung leather Ito, na. plastic lang oh. Yun may carbon Yan may carbon design. fiber. Oh, yun ang pinagkaiba rin. Yung Saka itong iba. Tsaka yung dito niya, carbon fiber din. yeah. Yan. Pero, yun nga lang, tinanggal nila yung gantong stitching sa ano. Oo nga no. No? Lipat nga natin. Di ba natatanggal to? Oo. Tatanggal to. Yan. Wala na yung bride na nakasulat dito. Oo nga, Doon yun sa yung nawala, Zeta4. no? Oo. Sa bago. Nilagay na lang nila dito yung ano, carbon fiber. Ano pa yung pinagbago? Pinagbago niya. Actually, how you feel? For sale ba to? Huh? For sale? Sold na, sir. Sold na daw. Nakuya deals na. Medyo mabagal Mabilis tayo. yung ano eh, mabilis tumuka. Mhm. Mabilis tumuka yung ating manok. So, anong gagawin mo ngayon? Papaklasin ang volts. Kailangan mo na Allen key. Hindi ko alam kung anong size yun. Ako rin eh, hinulaan ko lang. Mukhang hindi kasya. So, mas maliit. So, mas maliit. Tulungan natin si Ryan. Ryan ako. Nakapreno ka? Nakapreno ka na yan? Hindi pa. Ang nakaupo. Ayan. Ayos. Okay na. Okay na, uy. Ilang na itulong natin. Taas masyado. Mamaya, hawakan mo kaya. Wala. Try natin. Mas matagal pa yung paghahanap ng tools kaysa yung paggawa. Tagal lang kami paghahanap ng tools. Natanggalin mo lang yung screw. 4 na screw sa gilid. Parang ganyan, no? Hindi ko lang kung nakikita niya. 4 ba yan, Brad? Oo.
4. Kinder. Kinder. Nagtikinder lang eh. Napuntan. Sambot na lang. Tama mo to lang? Bibigyan lang. Hmm? Yun. Yes, sir. Sa wakas. Nahirapan kami dito kami natagalan. Sa isang bolt. Kasi walang space dun. Diyan tumatama dyan. Madali lang sana kasi walang ano eh. Meron ng C3 na nakabang eh. Titingnan ni Ryan na taihan niya. Taihan mo yun, di ba? Amoy ano pa? Tayo pa. Tinabi mo yung mga bolt? Oo. Okay, kabit na natin yung isa. Yung brand new. Tabi mo lang, Brad. Pakita natin yung carbon fiber, yung pinagkaiba. Ito yung Z3, di ba? Zeta4. Yan, maliit yun dyan. Tapos, hindi carbon fiber. Tapos wala yung ano. Ito, leader nga. Inulit ko lang. Nga lang, wala na yung bride na stitching. Pero, carbon fiber yan. Tapos mas malaki na yung butas. Oh, ito. May ganda nung bride dun. Oh, Mike. Oo, meron pala. Oh, focus ba yan? Ayan, oh. Tapos yung dito, carbon fiber na yan. Oh. Ooh, not bad. Ooh. Eh, kabit mo na. Ano nga tulong natin? Suporta lang. Diba? Oh, easy. Yan, oh. Brand now. Diba? Anong safety na? Yan, oh. Ay, puta, maganda pag red tsaka blue. Tapos, kailangan mo ng yellow, Brad. Anong flag na ng Philippines. Ay, hindi makita. Ayan, oh. Yun, oh. Ay, puta, Brad. Ang ganda pag pula, Brad. Red and blue? Red and blue. Sa palagay nyo, keep na lang yung red and blue. Tapos kuha siya ng yellow na steering wheel. Pwede. Diba? Lagay ko muna yung sa kabila na. Para hindi tayo mahirapan. Hindi, ito. Ayan yung tabi. Sa likod yan. Yun. Gas. Dito pala kawawa. Huwag dun sa kapag. Sa Sige, huwag mo ito. Sige. Pasok mo yun dyan. Damn! Ayaw na naman umikot. Ito mo? Yo! Mamaya natin kung Yo! ganda pag red and blue na. Oo nga. Sa likod din. Eh, depende kasi ikaw sa upo mo. Or, ibaba mo sa gitna dito, imbes na sa Ano? pinakataas. Blue Hindi, kasi ibig sabihin. and red. Pero papalitan din to. Ibig sabihin, in Ng short, red. Sa loob pa dapat sa pangkat lamang din pa rin. Ano, tatry na. Tingnan natin kung masaya siya. Dali. Enlikete. Ah, putang taas nga. Taas na. Sabi mo bagit, here's my new wheels, guys. Ano sa palagay mo? Bagits! Oh! Bibidyo ko, gulo mo! Pero tingnan mo, mataas. Mataas nakikita. Nasa sa'yo. Eto, ayan oh. Ay, okay lang. Kala mo na. Parang OEM yung upo mo. Subukan ko kaya ito isa, no? Yan, tapos na kami kumain. Kakabit na muna natin yung pangalawang seats. Tapos puputulin na natin yung vlog kasi gabi na eh. Ganda nga pag pula, man. Mariting guys, ganda ba yung pula o yung blue? Comment down below. Yo, mag-comment kayo ha. Pag pula nga lang is race car. Is race car na nga siya. Ilang taas namin.
So, yun nga, ano. Tapos na namin yung install ng bagong breed seat ni Ryan Jingco. Ikaw, Bright? Breed. Ewan ko. Breed. Anong spelling yung Bright? Japan eh. Iba eh. So, yun. Kapit na namin Zeta4. Kita niyo yung pagkakaiba, di ba? Ang ganda nung red. Maganda pa rin to. Pero mas maganda yun. Diba? Sabi mo, Arlo. Somebody come get her. Yan. So, don't forget to like, comment, and subscribe, guys. Salamat sa mga bago nag-subscribe. Tsaka, yun. Peace. Next video pala, dali lang. Next video, meron akong, sana. Huwag na natin sama yun. Peace.